Hi guys. Karon guys manghag taning ito og napier guys kay para manambok po ni siya guys ba. Kuha ni siya sagbot ka naman. Gusto ka na ingana guys. Kaninga na ang kikuhaan. Hag basta guys karon makapalit po tag bugas ba. Pang konsumo adlaw-adlaw. Na guys, ubani ko nyo guys. Tanaw lang mo da. Mayo ni guys kay landong-landong. Init. Pero mas nindot yung landong guys. Kani nga ni mga kuan guys, kani mga nga ni sa buta. Kay para bitaw dili na mahawngan ning mga ni guys para mo tubo siya. Kani nga guys nani. Kani nga ni mga sa buta. Ang taong nagtatanim, sila'y may talinong, bihirang maangkin, sanay sa tag-init at sanay sa taglamig. Laging hawak nila ay lupa at tubig. Ano siya kanang sa kabaw guys o baka kanang iyang mga dahon. Tatarong na siya pinupino ko guys, pero pwede na po mga sa kadahon kamong lang nila. Mga kamay ay may agimat, galing kay Bathala, silang dakilang magsasaka, tungkulin nila'y pagkainin ng bansa. Kayod, kalabaw sila hanggang dapit hapon, pagod di iniinda. Buong linggong trabaho, sa ganang ani ang habol. Mga kagamitan ay pala at asarol. Mga halamat, hayop ay kayang paramihin. Buhay na bayani, kapangyarihay pagkain. Sila ang dakilang magsasaka, mga kamay ay may agimat, galing kay Bathala. Sila ang dakilang magsasaka, tungkulin nila'y pagkainin ng bansa.
kayamanan sa sariling lupain. Malakas na binhi inyong patubuin. Kumakalam na siguray kanilang hahaplusin. Silang dakilang magsasaka, mga kamay ay may akimat galing kay Bathala. Silang dakilang magsasaka, tungkulin nila'y pakainin ng bansa. Silang dakilang magsasaka, mga kamay ay may akimat galing kay Bathala. Silang dakilang magsasaka, tungkulin nila'y pakainin ang bansa. Magsasaka, oh, mga kamay ay may agimat galing kay Bathala. Magsasaka, oh, tungkulin nila'y pakainin ang bansa. Oh, mga halaman, hayop ay kayang paramihin. Buhay na bayanin, kapangyarihay pagkain. Mga halaman, hayop ay kayang paramihin. Buhay na bayanin, kapangyarihay pagkain. Silang dakilang magsasaka, mga kamay ay may agimat galing kay Bathala. Silang dakilang magsasaka, tungkulin nila'y pakainin ng bansa. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Pagising sa umaga, kayod kalabaw sila. Hanggang dapit hapon, pagod di iniinda. Buong linggong trabaho, saganang ani ang habol. Mga kagamitan ay pala at asarol. Mga halaman, hayop ay kayang paramihin. Buhay na bayanin, kapangyarihay pagkain. Gabi inita guys. Kini nga ni guys, mo ni second kabaw o baka o kabaw or baka. Kabaw o baka. Pawis sa tagas kay gabi inita. May silbi sa mutaw tubig. Isudyo mga tag kwarta guys. Sa mutang buwan init ibatabang. Mga kamo dia mga estudyante. Eskwela gyud magtarong. Kaning kamot mo nga makauman gyud mo sa inyong kurso kay di dali mo
Magbuhat og init, gabi inita. Paningkamot yun mo para sa inyo mga kaugmaon. Paway sa ta guys kay kalipungon ko. Mo ni gitam na nang usaw na guys katong primero na home vlog. So na nubo na pero nurok na. Nugbo pa guys kay wa pa mo na. Wa pa ni siya nabunuhi. Oh, medyo hino na. Anahawan-hawan nagsagbot. Kato. Tiwason pa ta to guys, mag-init na kayo. Perting hawa. Mauli sa lang ta guys kay kalipungon ko.